kami sa YouTube. Napupusuan niyo pong presidente ngayong darating na eleksyon. For me po, si Bongbong Marcos. Si BBM, si ate. Sa yung vice president niyo po? My Vice President is Sara Duterte naman. Okay. Ma'am, bakit po si Sara? Maganda kasi yung pagtakbo niya sa Davao, tsaka doon din sa Mindanao, kasi taga Mindanao ako. Okay po. Kwento Bye ko ko. Ay, dito lang tayo, sir. Pahingin ko, sir. Ayan. Joke lang. Sila nga, mainit pa. Bago luto Presidente yan. niyo po ngayong darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir. Vice, si Kiko. Bakit, sir, si Kiko? Para mas maganda ang tamdi. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Isko ako. Si Isko, si Mother. Yung vice niyo po. Bye. Yan po sa baba. Dito ako. Kay Tito Soto. Bakit po si Tito Soto, ma'am? Basta gusto ko man ang kanya, ang pamamalakad. Wala man siyang bad record. Ate, butante ka na? Presidente mo ba ngayong darating na eleksyon? Bongbong. Si BBM, si baby. Kaya ang ano mo ba? Vice President. Walang qualified eh. Walang qualified. Dyan po yung mga brabalaban. Okay, makahabal-habal ng lipanan ng mga senador. Yo, once again, nandito na naman po kami mga ka-Jones. Nandito kami sa Sa Libmanan, Camarines Sur. So, tatanungin natin mga taga-Libmanan kung ano yung pupusuan nila. Kung sino ang sino para sa kanilang president at vice president. So guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit the notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kanya survey. So, layo ang biyahe namin. Ito, nakadala namin yung motor namin. Punta pa kami dito para lang tanungin yung mga taga rito. Saka yung request pala ni Joshua James ba yun? Sa Pasakaw, next time, pagbibigyan namin kayo sir kasi inuna namin to inuna muna namin to Libmanan. So hindi na namin magagaling guys, gusto na kami. Welcome to Libmanan. So guys, dito tayo mag-start. Tapos kaya tayo dun sa may palengke. Tara. Dito tayo mag-start ko na ate. Ate, hello po. Ate, survey lang kami sa YouTube. Napupusuan niyo pong presidente ngayong darating na eleksyon. For me po, si Bongbong Marcos. Si BBM, si ate. Sa yung vice president niyo po? My Vice President is Sara Duterte naman. Okay. Ma'am, bakit po si Sara? Maganda kasi yung pagtakbo niya sa Davao, tsaka doon din sa Mindanao, kasi taga Mindanao ako. Okay po. Ito ma'am, sa YouTube channel po. Diyan niyo po panoorin. Subscribe kayo ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano, para sa akin po si Lenny. Si Ma'am Lenny. Yung vice niyo ma'am. Si Sara Duterte po. Ma'am, bakit si Sara? Ano po, magayon po ang ano niya, ang patakaran niya sa Mindanao. Okay ma'am, salamat po ma'am. Subscribe kayo. Sir kayo, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lena din po. Si Lenny. Yung vice niyo sir? Si ano din po, si Sara Duterte. Si Sara din. Sir, bakit si Sara? Same din po, maganda yung pamamalakad niya sa Davao City. Okay, salamat po. Sir, ito, subscribe din kayo, sir, ah. Diyan niyo po panoorin. Ma'am, salamat, ah. Thank you po. Tara, dito naman tayo. Dito naman tayo kay ate. Ate, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano ako si Isko. Si Isko, si ate. Yung vice niyo, ate. Si ano ba dyan? Sa baba ko. Si gusto ko si Duke. Kasi Doc William po. Bakit si Doc William, ma'am? Ano ba? Bakit ba? Hindi kasi siya, magaling siya sa Facebook, mag-advise ng mga Sa may mga sakit po. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Sa YouTube, panoorin niyo po, ha. Subscribe kayo, ma'am. Thank you. Tatay kita. Kaya bago sumuko, presidente niyo po muna. Presidente niyo po na. Ano po? Bongbong ako.
Si BBMC, sir. Yung vice niyo, sir. Si ano po, Sara. Bakit si Sara, sir? Kasi, ano, proven na. Okay po. Sir, ito sa YouTube po, panoorin nyo. Ha. Thank Salamat you. po. Ito muna tayo, tapos pag ganun tayo, ha. Siguro tayo kila ate. Ate, presidente mo ngayong darating na eleksyon. Si Lenny. Si Lenny. Yung vice nyo, ate. Sino po? Si Kiko. Bakit po si Kiko? Bakit si Kiko? Siya po ang gusto niyo. Okay. Ito po ate, sa YouTube panoorin niyo. Sir, kayo? Ayan. Sa YouTube po. Ang gusto ko si Lenny Uragon. Lenny. Okay po. Sa Vice Wala akong President niyo, vice. sir? Wala pa. Undecided pa kayo, Presidente sir. lang. Okay po, salamat. Sir, sa YouTube po Kala ko panoorin. cellphone yung bibigay. Ito tayo kay sir. Sir, butante ka na? Ay, hindi pa. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang. Butante na kayo? Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Bongbong. Si BBMC, ma'am. Vice niyo, ma'am. Ayan, si Sara. Bakit si Sara, ma'am? Gusto niyo? Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin niyo. Salamat po. Sir, kayo? Presidente niyo, sir? Ay, Lenny. Si Lenny, si sir. Vice President niyo, sir? Mayo ko pa Vice President. Undecided pa si sir sa vice. Sir, bago masunog yun, sir, subscribe kayo, sir, ha. Salamat Okay. po. Tara, dito naman tayo. Okay, ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, wala pa po, ma'am. Ma'am, Vice President? Wala pa din po. Wala pa, Naghihintay lang po undecided pa. kami. Ma'am, kayo? Wala pa din po. Wala pa, undecided pa sila. O sige, ma'am, kaway na lang kayo. Shout out yung showmay niyo. Salamat po. Tara, doon. Wait lang, kuya, ha. Dito muna kami. Sir, ikaw, butante ka na? Presidente niyo, sir? Undecided pa po. Ha? Undecided pa. Undecided pa. Yung vice niyo, sir? Undecided pa rin po. Undecided pa rin si sir. O, sir, kaway ka na lang sa camera. Yo, what's up? What's up? What? Ma'am, kayo? President. President niyo po? Lenny po. Si Lenny. Yung vice niyo, ma'am? Undecided pa po. Undecided pa. Presidente. Ako, sir, undecided pa. Pinag-iisipan ko, sir, maigi. Sayang ang boto ko. Salamat po. Sir, ate. Ate, sir, hello. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa, ma'am? Undecided pa? Okay, salamat po. Ma'am, ikaw, butante ka na? Ako. Ma'am, presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Undecided pa rin. Yung vice niyo, ma'am? Wala Wala pa. Sige ma'am, ito. Sa YouTube ko, panoorin nyo ha. Ito naman si ma'am. Ma'am, survey lang. Ayaw ni ma'am. Sir, kayo? Si Lenny. Si Lenny. Yung vice niyo, sir? Si Kiko. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Gusto ko lang. Gusto nyo lang. Okay po, salamat po. Kasi katanim ni Lenny. Ni Lenny, salamat po. Sir, ito sa YouTube po. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. O ma'am, kayo, dito nyo po panoorin. Kaway na lang kayo ma'am sa camera. Hindi na ako kaya Ay, magkatsa. Ay, sige, salamat po. Tara, dito tayo. O, dito naman tayo kay Kuya. Kuya, survey lang sa YouTube. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Ilugaw po. Si Lenny, si Sir. Vice President nyo, Sir. Vice President ko. Sa baba po. Hindi na lang ako kipangilinan. Bakit sir si Pangilina? Yun lang ang gusto ko eh. Okay po. O, Sir, ito. Sa YouTube po, panoorin nyo. Ma'am, kayo? Si Lenny din po. Vice President nyo, ma'am. Si Willie ako. Si Doc Willie Ong. Bakit po si Doc Willie Ong, ma'am? Marami ma'am na Maraming matutulungan, ma'am. marami ako natututunan. Natututunan. Ito, ma'am, sa YouTube. Salamat po. Tara, dito naman tayo. Si Kuya. Si Kuya kasi umiinom. O, Kuya, ikaw. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Vice President po, Kuya. Wala pa po. Wala pa, undecided pa. Ito, sir, oh. Sa YouTube. Salamat. Dito naman tayo. Oh, dito tayo kila, sir. Oh, sir, shout out nyo na yung mga ano nyo. Motor nyo. Shout out sa mga brava laban. Okay, makahaba
habal-habal ng liparan ng Marisur. Sige, unahin natin si Sir. Sir, mauna ka. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Gabrido. Sa mga motorista. Isa lang. Sir, Vice President niyo po. Vice President, ka po si Bigote yun. Sino ka, Sir? Si Soto ko. O, Sir, bakit po si Soto? Sir, sa YouTube panoorin niyo po. Salamat. Sir, kayo po, Presidente niyo. Lenny. Si Lenny. Vice President po, Sir. Si Tito Soto. Bakit, Sir, si Tito? Naman sa Maliban sa Okay, salamat po, Sir, sa YouTube yan. Sir, kayo po. Si Lenny, Sir. Vice niyo, Sir. Si Pangilinan. Si Pangilinan. Bakit po si Pangilinan, Sir? ang cellphone, winalat ko. Yan lang kursunada ko. Okay, Sir. Salamat po. Sa YouTube yan, Sir. Diyan niyo po panoorin. Sir, kayo po. Ano po pag may cellphone? Kamarinis ang Kaya, Sir, sa TV. Sa TV. Si Lenny. Si Lenny, si Sir. Cellphone ko, winalat Vice President niyo, Sir. siya yung kasama niyang Si Kiko. Bakit, Sir, si Kiko? para maganda ang samahan. Okay, salamat po. Sir, kayo po. Presidente niyo. Si Lenny, si Sir. Vice niyo, Sir. Bakit, Sir, si Kiko? Para mas solid tayo dito. Okay, salamat po. Dito naman tayo kay Sir. Sir, kayo po. Presidente niyo. Robredo. Si Robredo din, Sir. Yung Vice niyo, Sir. Dalalan mo kami sa YouTube. Soto. Kami sa YouTube. Si Soto. Bakit, Sir, si Soto? Kahit Bulaga Para magkagawa ng EBECBN. Sir, oh, salamat, Sir. Ah. Sir, sa YouTube yan. Panoorin niya. O, kuya, ikaw naman. Presidente mo. Lenny Robredo, siyempre. Hindi ko lang. Okay, si Presidente mo, Sir. Vice. Oh, siya ang Ay, Vice President. Apo. Sir, mapapanood niyo bukas ng hapon, Sir. Yan, Soto, para Ay, ay, ay. Si Soto. Bakit, Sir, si Soto? BCBN. May tagadik tayo. Buksan na yung BCBN. O, Sir, yan sa YouTube po. Panoorin niyo. Tatay kayo. Okay, Lenny thank kami. you. Lenny, si Sir. Vice Saka President mo, Soto. Sir. Para si Sir. madagos nga niya. Okay, Sir. Ito po, Oh, sa YouTube. YouTube. Salamat po. Sa YouTube. O, Sir, salamat po Ayan, sa oh, inyo, YouTube. ah. Hello po. Salamat. Ito naman si Kuya. Kuya, kapati ka na. Presidente mo, Sir. Si Lenny. Vice President mo, Sir. Kiko Pangilinan. Mamanyan, bago siya, registrado. Kolorom ni. Ito, Sir. Sa YouTube yan, Sir. Panoorin. Sir, kayo, butante na? Butante na kayo? Ah, hindi pa. Sir, kayo po. O, Sir, Presidente niyo po. BBM si Sir. Vice niyo, Sir. Si Doc William. Si Doc Willie. O, bakit, Sir, si Doc Willie? Para po makatulong sa may mga sakit. Okay, Sir. Salamat po ng marami. Ito, Sir, sa YouTube, ha. Salamat po. Dito tayo? Dito tayo sa kabila. Kabila, tabi tayo. Wala tayo. Dito naman tayo, Sir. Sir, survey lang kami. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Si Lenny po. Si Lenny, si Sir. Yung vice mo, Sir. Si Sara. Bakit, Sir, si Sara? Basta yun lang nararapat sa akin. Okay, salamat po. Yes, Sir, sa Thank YouTube you. po. Panoorin niyo. Sir, kayo? Presidente niyo po. Parehas din. Sino, Sir? Lenny. Vice niyo, Sir. Pride to be Sara. Bicolano. Si Sara. Bakit, Sir, si Sara? Sa Mindanao din. Ah. Ito, Sir, sa YouTube, Sir. Panoorin mo. yan eh. Okay, salamat po. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Wala yung Muslim. si Lenny. Si Lenny, si Ma'am. Vice niyo, Ma'am. Sara din. Thank you, sinaro niya sila. Ma'am, bakit po si Sara? Copyright. Taga Mindanao din siya. Babae din siya. Siya lang yung babae. Ah, okay po. Salamat po. Sir, kayo. Ma'am, sa YouTube ko, ma'am. Panoorin niyo. Sir, kayo po. Presidente niyo, Sir. Si Lenny. Vice. Okay, Sir. Sir, yung vice niyo. Sara? Si Sara, si Sir. Bakit, Sir, si Sara? So si Sara matapang. Okay, salamat, Sir. Ay, po. Salamat po. Ano ba yan?
May bukidis. Hindi ko po yung sinasadya. Hala, dito tayo kay ate. Ate, mga butante na ba kayo? Butante na kayo? Hindi ba? O, so, shout out nyo na lang yung chinilasan nyo. Salamat. Ate, butante na kayo? Hindi po. Ay, hindi po. Kaway-kaway kayo, ate. Eto, sa YouTube panoorin nyo, ate. Salamat. Subscribe kayo. Palengke tayo mga kaya. Palengke doon? Ayun o. O, dito muna si tatay. Tatay, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Presidente ka? Apo. Siyempre, yung dito. Si Lenitis tatay. Okay. Tatay yung vice niyo. Guys, yan ang dalawa. Si Kiko. Oo. Bakit po si Kiko? Yan nakikita kong magbabago ng buhay. Pilipinas. Ng Pilipinas. Salamat po tatay. Okay. Ito po. Sa YouTube yan tatay. Panoorin niyo po. Ito tayo mga to daw. Saan doon? Ito. Ah, dito. Punta sa palengke pwede. Pero dito muna tayo. Doon tayo sa palengke pero dito muna tayo. Kay tatay tayo. Tatay! Survey lang presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Marcos. Si BBM, si tatay. Yung vice niya, sir. Vice niya. Pangmalinak ko yan. Mga pang matatal na ano. Vice chair. Vice president. Po. Wala pa. Ito sir sa YouTube po. Panoorin nyo. Salamat. Ito naman tayo kay sir. Sir, presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Survey lang. Siyempre, sa kagdi, si Lenny. Si sir. Sir, vice nyo. Siya yung vice ni Lenny. Si Kiko Pangilinan. Bakit sir si Kiko? Eh, magkatandim ang doon yan. Dahil pwede magsuwaya. Okay sir, salamat po. Ito sir. Sir kayo. Lenny din po. Si Lenny din si sir. Sa YouTube sir. Sir, saan nyo panoorin? Sir Vice President. Din pares kami. Si Kiko din. Okay ko. Bakit po si Kiko? Yun din pares ang sinabi niya. Kasama din Para sa... tandem sila. Solid kayo. Oo. Ganon. Sige, salamat po. Sir, sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Okay po, okay. Salamat po. Wait talaga ako. Dito tayo sa loob ng ano. Sir! Sir, survey lang kami. Ba't kayo magtatakbuhan? Dito tayo. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si ma'am muna. Ma'am, si Lenny kayo. Yung vice president niyo, ma'am. Bakit ma'am si Kiko? Okay po. Sir, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Vice niyo, sir. Vice President. Bakit sir si Kiko? Okay po. Sir, kayo? Lenny? Yung Vice President niyo, sir? Okay po. Salamat po. Sir, ito sa YouTube panoorin nyo. Sir, kayo? Presidente nyo? Si BBM si sir. Vice President niyo, sir? Si Sara si sir. Sir, bakit si Sara? Okay po. Salamat, ma'am. Salamat, ha. Nood po kayo. Ay, ito si Mother. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po may darating na eleksyon. Si President Lenny. Si Lenny, si Mother. Yung Vice President niyo po. Sino po dyan ang magandang Vice President? Ito po sa baba. Sa baba. Si ano na yata? Kiko Pangilinan. Si Kiko. Mother, bakit po si Kiko? Kasi ano yan eh. Asawa ng artista. Saka ano. Sikat, ganun po. Saka attorney. Okay, ma'am. Salamat po. Ito ma'am sa YouTube. Panoorin niyo po. Thank you. Ito naman si ma'am. Ma'am kayo. Presidente niyo po. Si Lenny. Si Lenny. Yung vice niyo, ma'am. Si Soto. Si Soto. Ma'am, bakit po si Soto? Wala lang. Ito ma'am sa YouTube. Salamat po ha. Panoorin niyo, ma'am. Subscribe kayo, ma'am. Tara, dito naman tayo. Thank you, mother. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny Robredo po. Yung vice niyo, ma'am. Vice ko? Apo. Wala pa po. Pinag-iisipan niya pa. Ito ma'am, sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Lenny po. Salamat po. Doon tayo? Dito, sa market. Dito. Sa mga
O yung kapadyak daw. Oo, dito daw tayo kila kuya. Sige kuya. Ikaw muna, presidente mo ngayon darating na eleksyon. Ilin eh. Si Lenny Sise. Yung vice niyo, sir. Isang bus din ilin eh. Si Kiko Pangilinan. Yun yan. Bakit sir si Kiko? Yan, maurag man. Para maurag man. Okay po. Sir, yan sa YouTube panoorin niyo pa ha. Sir, kayo po. Alin niya rin. Si Lenny din si kuya. Yung vice niyo, sir. Kiko rin. Kiko. Bakit sir si Kiko? Magkatan din siya. Okay, salamat po. Tatay kayo. Presidente niyo po. Dulmi na ma'am, Lini. Si Lenny din si tatay. Yung vice niyo, tay. Sa baba po yung vice president. Yan ang Kiko, mangiraray. Si Kiko Mag-iraray si Sir. Sir, oh, sa YouTube po, dyan nyo po panoorin. Salamat po. Ito si Sir. Sir kayo. Lini, Lenny si Sir. Yung vice niyo, Sir. Kiko. Bakit Sir si Kiko? Eh, yun ang katandem niyan. Para mas maraming paagi ka sa tuyang Okay, salamat. Sa YouTube yan, Sir. Tatay kayo. Lini, Si Lenny din si tatay. Vice niyo po. dati si Kiko. Si Kiko. Bakit si tatay si Kiko? Magkumbahan ng luwa. Okay po. Ito tayo sa YouTube. Diyan nyo po panoorin bukas ha. Salamat po. Sir, diyan nyo panoorin sa YouTube. Si... Itong vlog. ito. Opo, diyan nyo po mapapanood. Tatay, kayo po. Araw, Bredo. Tatay, tapos na ba kayo? Natanong ko na kayo? Hindi pa. Hindi pa. Robredo si tata. Yung vice niyo po. Isko. Sino po? Isko Moreno. Sir, ay tatay si Isko po, presidente. Si Kiko? Kiko, Okay, bakit po si Kiko, tay? maganda rin po, ano niya eh, padala. Okay, salamat po. Sir, kayo, presidente nyo. Lini ako. Lenny si Sir. Yung vice niyo, sir. Si Kiko din. Bakit sir si Kiko? Yan ang maganda na, Bicolano tayo eh. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube yan, panoorin nyo po ha. Thank you. Salamat po. Tatay, salamat ha. Ito naman tayo kay mother. Ma'am, presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Survey lang. Robredo. Ay, ano yan? Simula? Yung vice niyo, ma'am. Vice President po. Kiko. Si Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Solid yan eh. Solid si mother. Salamat po. O ma'am, sa YouTube yan. Diyan nyo po panoorin. Thank you, ma'am. Ma'am, kayo po. Ay, Luis, Lenny. Lenny din si mother. Yung vice niyo, ma'am. Si Vice. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ay, si kagrupo, ano? Okay, salamat po. Ito po, diyan nyo po panoorin. Mga hapon, sir. Si Day Abang na lang, sir. Mga Bicolano kita eh. Sir, botante na kayo? Kalini patalon. Hindi pa kayo botante. Ma'am, kayo botante na? Ay, hindi pa. Uwi na lang kayo, sir. Dito nyo po panoorin. Salamat. YouTube. Botante na. Ito naman si ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si mother. Yung vice niyo, ma'am. Vice? Apo. Secret. Ah, wala pa. Decided pa si ma'am. Di pa. Okay po. Ma'am, dito nyo panoorin sa YouTube. Dito po. Salamat po. Gano'n pa yung dinay? Tara, dito naman tayo. Kahit si Kuya. Kuya, survey lang. Oh, dapat tayo dito. So yan, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Nag-isipan pa eh. Decided pa. Yung vice president niyo, sir. Parehas. Wala pa. Sir, sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Dito tayo, ma'am. Ay, ayaw ni ma'am. Dito tayo, sir. Anong survey yan? Presidente niyo, sir. Ngayon darating na eleksyon. Ay, pero may nalini kami. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir. Tandem na sila. Tandem si Kiko. Bakit sir si Kiko? Ha? Bakit po si Kiko? Ay, yan ang pipisil ko eh. Okay, salamat po. Ito sir, sa YouTube po yan. Panoorin nyo. Ma'am, kayo. Presidente nyo po. Lenny po. Si Lenny. Lenny, ma'am. Kaya po. Yung vice niyo, ma'am. Kiko Pangilinan din. Okay, salamat po. Bakit po si Kiko? Kasi yan ang pinagmaganda sa amin eh. Okay, salamat po. Thank you po. Ma'am, nasa YouTube yan. Panoorin nyo po. Abangan nyo na lang po. Thank you po. Salamat po. O tara, dito tayo kila ate. Pasok kami kuya ha. Ate, butante na kayo? Undecided po. Undecided pa. Ay, sir, kayo, sir. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon.
Kay Lenny ako. Si Dito sa Lenny, ano si eh. Sir. Yung vice niyo, Sir. Si Soto ko. Oh, si Soto, si Sir. Sir, bakit po si Soto? Basta kay Soto ko na ano eh. Okay, salamat po. Sa YouTube yan, Sir. Panoorin niyo po. Sir, salamat. Dito naman tayo kay ate. Ate, survey lang. Presidente niyo po. Robredo. Vice niyo, ma'am. Isko. Vice, ma'am. Ay, Vice Ito po sa baba. Mayo. Wala Wala pa? si Doc Willie Ong. Bakit po si Doc Willie Ong? Wala. Gusto ko lang. Okay po. Kasi ano siya. Salamat po. Ma'am, sa YouTube yan, panoorin niyo po. Si Mother daw, ayaw niya. Salamat po. Dito tayo si tatay. O doon na tayo? Dito na tayo. Okay. Balik? Diretso. Diretso. Doon sa may prutas. Okay. Sila ate, oh. Ate, survey lang kami. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Sino po? Si Lenny, si ma'am. Yung vice mo, ma'am? Ito, ma'am, sa baba. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Para Tandem talaga. Sige, ma'am. Sa YouTube yan, ma'am. Panoorin niyo Ay, po. sila mga nakita sila Bakit na hindi mo, sinisinyasan kita kanina. Ay, hindi ko po nakita. Kasi hindi yun magubuto. Mga saksi yun. Oo, akala ko po, ay, kayo tumibig ko kasi ayaw niyo po magpatanong. O sige, tatanungin ko si mother. Akala ko kasi ayaw niya, kaya siya kumakaway. O ma'am, kayo ang presidente niyo po. Ako, si Lenny. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Ano ba ang vice? Si Kiko po ang vice ni Lenny. Oo, magaling. O bakit po si Kiko? Magaling. Okay po, pasensya na po. Na-misinterpret Ay, ano ko po yung kaway niyo. Diyan niyo ma'am panoorin ha. Salamat po. Kumakaway kasi si ate kanina. So I thought, ma'am, don't like. Oh, sir! Wala, sir. Saan ka pupunta, sir? Like ko ka. Ay, dito lang tayo, sir. Pahingin ko, sir. Ayan. Joke lang Sila nga, po. mainit pa. Bago luto Presidente yan. niyo po ngayon dati na election. Lenny. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir. Vice, si ano, Kiko. Bakit, sir, si Kiko? Ay, para mas magandang tambin. Okay, sir. Salamat po. Ito, sir, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. O, sir, wala ka na kinukuha. Ikaw na, sir. Presidente mo, sir. Lenny Robredo. Ay, oo, si Lenny. Yung vice niyo, sir. Soto. Si Soto. Bakit, sir, si Soto? Ano si Harry Plastico? Bakit, sir? Bakit si Soto? Kulang. Trick nyo na. Yan, sir, sa YouTube yan. Panoorin nyo po, ah. Tara, dito tayo. Sir, salamat po, ha. Ito naman tayo si Mother. Ma'am, survey lang. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Isko ako. Si Isko, si Mother. Yung vice nyo po. Bye. Yan po sa baba. Dito ako. Kay Tito Soto. Bakit po si Tito Soto, ma'am? Basta gusto ko man ang kanya, ang pamamalakad. Wala man siyang bad record. Okay, ma'am. Salamat po. Diyan nyo po panoorin. Upload po namin yung video. Salamat po. Ito naman tayo si ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi pa namin alam eh. Hindi niyo pa po alam. Hindi pa namin alam eh. Undecided pa si Mother. Oh, ito po sa YouTube. Panoorin niyo po. Yan niyo po panoorin. Ma'am, kayo, botante na? Undecided pa sila. Salamat po. Tara, dito tayo. Nagtatago na sila. O, dito tayo muna kay ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si Mother. Yung vice ni ma'am. Hindi ko pa aram. Undecided pa si ma'am. O ma'am, ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Kuya, ikaw, botante ka na? Yes, ma'am. Presidente mo, kuya. Marcos. Si BBM, si kuya. Yung vice mo, kuya. Well, hindi ko pa alam. Undecided ka pa. Sir, kayo, botante na? Bida. Bida. Sir, ito sa YouTube yan. Panoorin niyo ha. Ma'am, kayo. Alam, partay. Isko. Ma'am, yung vice niyo. Si Sarah. Ma'am, bakit si Sarah? Wala lang. Sige, ma'am. Salamat po. Sir, kayo mga sir. Mga botante na kayo? Opo. O, sige, unahin kita, sir. Presidente mo, sir. Lenny po. Yung vice mo, sir. Si Kiko po.
Bakit si Kiko, sir? Ay, yun po yung malakas dito sa Bicol. Okay po, salamat. Ito sir, sa YouTube yan, panood nyo. Asan yung kasama mo, sir? Ayan po. Oh, sir, ikaw. Presidente mo. Lenny po. Yung vice mo, sir. Kiko din po. Bakit sir si Kiko? Paras lang po kami ano. Parehas lang kayo. O, sir, ito sa YouTube, panoorin nyo dyan. Salamat po. Dito naman tayo. Ma'am, survey lang. Pwede ba ako dito ma'am sa gilid? Survey lang po. O, dito na lang dato sa mga bata. Exposure, bayad po yan. Sir, kayo, presidente nyo po. Lenny po. Sige, isa-isa lang po si Sir, si Lenny. Sir, yung vice nyo. Kiko to ano? Kiko. O, sir, bakit si Kiko? Ano po? Ito si ma'am. O, ma'am, presidente nyo po. Si Lenny. Yung vice nyo, ma'am. Kailangan vice president ako eh. Parang pero si Willie Ong. Doktor. O, sino, ma'am? Si Willie Ong. O, ma'am, bakit po si Doc Willie Ong? Hindi, kasi ano eh, at nung nung una pa, talagang siyang napipisil ko. Opo. At least may ano sa mga kahit sa mga mahihirap. Maraming maitutulong, ma'am. Simpleng ano lang. Okay po. Ma'am, yan sa YouTube po, panoorin niya. O, sino pa sir ang hindi nakaboto? Si sir. Kayo, sir. Basta Lenny dito. O, ma'am, ikaw, ma'am. Lenny ka. Vice President mo, ma'am. Wala akong gusto dyan. Wala pa. Undecided pa sila Abstained. Okay, ma'am. Ma'am, sa YouTube yan. Abangan niyo po, ha. Sticker na. Binigyan ko na. O, eto. Ay, si ma'am. Ma'am, ito po. Sa inyo po panoorin. Salamat po. Ay, si ma'am. Hindi ko po kayo natanong? Ay, hindi po. Sorry po. Wala na pala tama pa lang kung YouTube. Sino ma'am presidente niyo? Lenny. Okay po. Yung vice niyo, ma'am? Doc Willie rin. Bakit ma'am si Doc Willie po? Yun na yun. Basta. Okay po. Ma'am, salamat po. Joke lang. Tara, dito na tayo. Dito naman tayo kila ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niya po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, kayo muna. Presidente niya po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Yung vice niyo, ma'am? Dito po garo. Wala pa po. Ma'am, kayo, butante na kayo? Hindi pa. Ma'am, ito sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Sila ma'am sa loob mo. Salamat po. Dito raw tayo kay ate. At may libreng gulay. Yes po. Ma'am, ikaw muna. Ano po? Presidente niya to. Yes po. Salamat po. Ito po Vice talaga. niyo, ma'am. Si Kiko po. Bakit po si Kiko? Ay kasi po siyang partner ni Lenny at gusto rin namin siyang itry. Okay po. Sir, kayo, presidente niyo. Siyempre Lenny tayo. Vice niyo, sir. Kiko din. Si Kiko din. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Si Lenny. Vice President niyo, ma'am. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Kasi siyang voice ni Lenny. Ni Lenny. Parang wala na nga. Okay, ma'am. Ayan po. Diyan niyo po panoorin sa YouTube. Kailan yan? Sige po, thank you po. Abangan niyo na lang po, sir. Ma-upload namin. Hi ma'am, update kami sa ano, lagi talaga sa inyo. Opo. Sige. Salamat po. Dito tayo kila ate. Ate, butante ka na? Ay, hindi pa. Sino po butante sa inyo? Ma'am, ikaw, butante ka na? Ma'am, presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Lenny. Vice niyo, ma'am. Wala ka, ma'am, sa vice? Mayo pa ako sa Okay po. Ma'am, ikaw, butante ka na? Hindi pa po. Sige ma'am, kaway-kaway na lang kayo. Shout out nyo na yung tindahan nyo. Hello! Diyan nyo man panoorin. Ma'am, kayo po. Send the Dennis, si ma'am. Vice mo, ma'am. Send mo, sir. Si Kiko. Vice President po. Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Sige ma'am, salamat po. Ma'am, dyan nyo po panoorin ha. Salamat po. Salamat po. Send to kuya. Send to kuya. Ano po? Dito tayo. Dito tayo. Sige. Dito tayo kila sir. Sir, pa-store ba lang? Survey lang kami. Bawal po kayo sa Wala naman sir problema. You're not wearing your uniform. Ma'am, kayo po.
Survey lang ma'am, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM? Si BBM si ma'am. Vice niyo ma'am. Sara. Ma'am, bakit po si Sara? Ito ma'am, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Ito si Kuya Gratis Store Boy. Nagkikilo siya ng sibuyas. Sir, salamat! O, dito naman tayo kila ma'am. Ano po? Ma'am, survey lang. Pa-store Pero po. po, pidaso yan. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny kami. Lenny si ma'am. Ma'am, Vice President mo. Huwag sila ang pipilindo dyan. Yung Vice ma'am. Hoy, sana all. Ika na naman. Basta ko si Lenny, charot. Wala ka pang Vice ma'am? Wala pa kung naisip, ma'am. Okay po. Ma'am, mga butante na kayo? Opo, lahat na yan. Ay, hindi 65. ma'am. O, kaway-kaway na lang kayo, ma'am. Hindi pa kayo butante. Ay, hindi pa. Ma'am, dito sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Salamat Kachows po. TV. Subscribe. Dito na tayo. Tanong istorbo sa kanila. Dito pa tayo. Oo, sige. Dito ulit tayo. Ma'am, survey na kami. Presidente niyo po ngayon, darating na eleksyon. Presidente niyo po. Sa Lenny. Vice niyo, ma'am. Undecided pa ako. Wala ka pa, ma'am, sa Vice? Okay, ma'am. Ito po sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Sir, kayo, butante na? Ay, hindi pa. Ma'am. Ayaw ni ma'am. Sige po, salamat. Thank you, ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Yun. Si Lenny, si Mother. Yung Vice niyo, ma'am. Paghilinan ako, ma'am, Panginoon. Ma'am, bakit kasi panghilinan? Para maano kung anong dapat niyang magawa. Okay po. Magawa ko ano ang dapat magawa. Oo. Ito. Ma'am, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. Dito naman tayo din. Ma'am, ito. Ma'am, kayo. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo. Yung Vice niyo, ma'am. Isko. Ay, hindi. Si ito. Pangilinan, Si Ma'am, bakit po si Pangilinan? Para hindi sila mag-away ni Lenny. Magka-tandem sila. Okay po. Ito, ma'am. Diyan niyo po panoorin sa YouTube. Okay. Hindi na tayo tumagal. Ma'am, kala ma'am. Survey lang, ma'am. Presidente niyo po. Ayaw ni ma'am. Dito tayo. Ayaw ni mother. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino, ma'am? Si Lenny, si ma'am. Yung Vice niyo, ma'am. Pangilinan. Ma'am, bakit po si Kiko? Yan ang gusto ko eh. Yun ang gusto niya. Ma'am, ito. Diyan niyo po panoorin sa YouTube. Tatay, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Mayo pa pong presidente. Wala pa daw presidente si tatay. Hindi pa siya nakapag-decide. Ma'am, kayo po. Hindi niyo pa alam. Nag-iisip pa. Nag-iisip pa. Ma'am, kayo. Wala pa. Titingnan muna sa mga nila. Di ba mag-ano kay Jessica Soho? Yan na lang. Titingnan na lang natin kung ano. Sige. Ma'am, kayo makante na. Ma'am, survey lang. Sa YouTube to. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa daw. Undecided pa daw si ma'am. Ma'am, kaway ka na lang. Diyan niyo po panoorin. Kaway-kaway. Kaway. Labas na tayo. Salamat po. Salamat po. Kaway-kaway na lang po kayo. Diretso, ma. Dito? Diretso. Dito. Diretso. Ano ba? Ito si tatay. Ito daw si tatay. Sige po. Tatay, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, okay. Ay rin ang gusto ko, Apo. yung presidente. Sino po? Sa kuya, si Madam Robredo po. Robredo. Vice niyo, sir. Ang vice, si Kuyan, Kiko. Bakit sir si Kiko? Ay, artista yan eh. Pwede kong maging artista kung magustuhan niya ko. Sige po. Ito po sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Sige po. Thank you po. Salamat po. Ma'am, kayo, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Yung vice niyo, ma'am. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ano yun siya eh. Hasa na sa sa Senado. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, dyan niyo panoorin.
Mag-count ba tayo dito? Dito. Sabi putas. Butas. Doon, doon, oh, doon, doon, doon. Doon? Oo. Kaya pa ba? Layo. Yung butas is dyan sa kilo. Kakaliwa tayo dyan, di ba? Oo. Mahina ng ilaw ko. Maliwanag naman. Okay, dito na lang tayo. Okay. Ito mga to. Mga butante na kayo mga kuya. Dito sa tindahan, nagtitinda. Ito tayo. Dito tayo si ma'am. Ito na lang si ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Baka meron ka. Sino na pupusuan yung presidente ngayon darating na eleksyon? Wala pa. Undecided pa kayo, ma'am. Sa YouTube to, ma'am. Hello, baby. Kaway ka. Ma'am, dito nyo panoorin. Meow. Doon na lang tayo. Salamat, ma'am. Ito sarap. Katayin mo na kay ma'am. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Ayaw pa. Ay, wala pa daw. Undecided pa to si ma'am. Dito tayo. Ito si sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Yung vice niya, sir. Ah, si Kiko. Vice. Si Kiko. Bakit sir si Kiko? Kasi siya ang katandem ni Lenny. Okay, sir, sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Ate, butante ka na? At, ay, wala pa. Ito. Ate, survey lang kami. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Yung vice mo, be? Si Vic Soto po. Si Tito. Opo. Bakit si Tito Soto? Kasi po siya yung makikita namin maganda yung progreso niya habang siya nasa senator po. Okay po. Be, ito, sa YouTube, panoorin nyo. Salamat. Ito si ate. Ate, ikaw. Ha? Bakit po? Oh, ito kaway ka na lang, ate. Dahil sa YouTube. Okay. May music dito. Okay lang. Dito na bantang kalagpas sa mga. Ba, may music kasi. Dito na kami. Hindi na kita tatanungin. Ito na lang tayo si ma'am. Ma'am, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino po si Lenny? Si Lenny, si ma'am. Yung vice president niyo, ma'am. Hindi po ako nakakapag-decide. Ah, hindi pa undecided kasi ma'am. Ma'am, ito sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Baka last na lang yan, ma. Ito na, last na dito ah. Good pa namin. Ma'am, excuse me. Survey lang kami, ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa napipili. Wala pa. Ay, ito si ate independent butante. Ma'am, dito sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Salamat po. Ate, butante ka na? Presidente mo, be, ngayon darating na eleksyon. Bongbong. Si BBM, si baby. Kaya ang ano mo, be? Vice President. Walang qualified eh. Walang qualified. Walang qualified para sa'yo. So, presidente niya ako. Guys, stop na kami dito. Doon na ako magka-countdown. Guys, salamat. Sa YouTube ko, kuya. Countdown na ako. So, guys. Doon sa maliwanag. Doon ako sa maliwanag. Wala na rin ako ano. Dito na. Oo. So, guys, dito na ako mag-countdown. Kasi wala na rin akong sticker. Si Lenny, may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 73. Ba't wala nang tinta? Si Bongbong may 9. Si Isko may 3. Tapos yung kay Manny Pacquiao at saka kay Lacson ko wala. Sa Vice President naman po, si Kiko may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Tapos si Sarah po may 12. Si Doc William po may 6. Tsaka po si Tito Soto may 10. So guys, ito yung boto na nakuha namin dito sa survey namin dito sa Libmanan sa Camarines. So salamat po. At yun na nga
po mga kachods. Sige, umpisa mo na. Nakauwi na po kami sa bahay at ginabi na kami. Medyo naantala din kami nung pauwi na kami. Ginabi na ho kami mga kachols. Ginabi na kami masyado. Anong oras na rin kami nakarating dito? 8:30 na ho ng gabi. Napakahaba po ng biyahe namin na to. Opo, at gusto ko po magpasalamat po pala dun sa mga taga-Libmanan. Kasi usually po kasi pag nagbablog kami, yung ibang tao, pag tinatanong namin, minsan nakikita nyo rin naman, tumatalikod, ayaw sumagot. Pero first time ko po kasi mag-vlog sa isang lugar na yung curious sila, yung sila mismo yung lumalapit. Natawag kami. Sila mismo yung tumatawag para tanungin namin sila kung sino yung napupusuan nila, yung Ano gano'n. sabihin yung mga nasa loob nila? Oo, yung Sila kasi minsan kasi sa ibang lugar pag pinupuntahan namin, minsan ang dami pong ayaw. Saka guys, thank you nga pala mga kachols sa mga bago nag-subscribe sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Gagawa pa po kami ng mas magandang video. Sama kami makarating dito sa Bicol. May nagtatanong bakit daw Opo, may nagtatanong kasi, actually kababasa lang namin nung umuwi kami. May nagtatanong kasi kung bakit daw dito lang sa Camarines Sur kami paikot-ikot. Ito po kasi yon. Kumbaga nung una pa lang po, nasabi na rin naman namin, kung nanonood po kayo, sa umpisa pa lang po ng vlog namin, nung inumpisahan po namin tong Kalye survey na to, sinabi na po namin na dito lang talaga kami sa Camarines Sur. Kasi po, unang-una, meron po kaming 2 anak. hindi makatulog pag wala kami. Meron po kaming 6 years old. Medyo meron na rin kaming 17 years old. Siya yung nagbabantay dun sa bunso. Dito po sa loob ng bahay namin, 4 lang kami. Kami lang po So, talaga. hindi po kami pwedeng mawala ng matagal. Ang pinakamatagal na po namin umalis is 4 hours. Pero gusto namin talaga. Pero talagang, diba? gusto po talaga namin, pag may pagkakataon na maikot, gusto kong pumunta ng Baguio, gusto kong pumunta ng Norte. Alam niyo yun, yung maikot namin yung Pilipinas. Kulang lang, may kulala nga lang. Oo, mayroon po talaga. Ang pinaka-problema dyan is pera. Wala po kaming Wala lang kami pondo. sahod, wala pa naman kami sahod. Kasi hindi pa naman kami sumasahod dito sa YouTube. Kumbaga, nag-uumpisa pa lang kami. Wala pa po kaming pondo para doon. Kasi kapag lumabas kami ng Camarines Sur, syempre dapat kasama namin yung mga anak namin. Mag-hotel kami. Mamamasahe kami. Oo, ganun yun. Alam nga naman pupunta kami sa isang lugar, saan kami matutulog doon. Syempre, kailangan namin mag-book ng hotel, mag-book ng sasakyan. Lalo-lalo na pag may bata. Ang haba ng outro namin kasi wala na kami doon sa lugar Nandito na kami sa bahay, kaya kampante na kami. Hindi na kami nakapag-outro doon kachols kasi nga mga kachols, gabi na, dilim na. Nakita niyo naman yung huli, nung nagka-count na siya nakita niyo naman yung video. Kasi medyo malayo po yung Libmanan. So, kaya nga po ang ginagawa namin is pinupuntahan namin yung lugar dito sa Camarines Sur. Gusto namin kahit medyo malayo, mabigyan namin ng oras para mapuntahan. So, sa mga taga-Bicolano, mga Bicolano dyan, mga nanonood, sabihin nyo lang kung sinong mga napupusuan nyo, open lang tayo, neutral lang tayo dito. Opo, para kahit naman nasa Camarines Sur kami, iba-ibang lugar yung mapuntahan namin. Para makipakita sa inyo mga OFW natin dyan, si Sir Joey Gonzaga. Yung Joey. Hi po sa inyo sa taga Korea, saka si James Joshua, yung mga nagsusupport sa amin, nanonood sa amin. Opo, yun. Thank you sa mga bagong subscriber. Lagi pong nakaabang sa mga videos namin. Maraming salamat po. Yan, saka makakilala namin. So, hindi namin patatagalin, kapaalam na kami mga kachos. Ang hihip ko lang talaga, ginawa namin itong outro to. Gabi na, anong oras na, alas 10 na. Kaya nga rin po natagalan yung pag-upload ng video. Kasi wala kami pang outro. Yun, guys, kung bago pala kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit nyo na yung notification bell. At mag-comment kayo. Kahit anong comment nyo, huwag lang kayo magbura. Okay? Para updated kayo sa mga darating namin kada survey. Hit the bell button, all nyo lang kayo mga kachol. So yun, hanggang dito na mga kachol. Yung mga anak namin, doon na, tulog na yung dalawa. Tulog na. Hindi na kami nantay. Hanggang dito lang, paalam tayo. Opo, salamat po. Bye-bye mga kachol. See you next Kalye survey. Bye-bye.